Alam nyo ba, ang mga Pilipino pwede nang pumunta at lumipad sa South Korea na visa-free. Alamin natin kung paano dito sa aking guide. Ako nga pala ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kuya ng bayan, naging maaasahan kapag Paano nga ba makapunta sa South Korea na visa-free? Well, ang kailangan nyo nang malaman is hindi nga ito ang Seoul International Airport. Kasi pag Seoul International Airport, kailangan nyo pa rin ng visa. Pero nag-open kasi ng South Korea ng kanilang pinakabagong airport. Ang tawag nito ay ang Muan International Airport. M-U-A-N International Airport. At ang unique dito sa airport na to ay nag-accept sila ng mga Filipino na turista na kahit walang visa up to March 31, 2024. Para makapunta kayo dito sa Muan International Airport, kailangan kayo mag-book ng tour program with a travel agency para maka-enter kayo ng visa-free. At ang inyong tour group dapat 5 or more people. So pwede yung pamilya ninyo o mga kaibigan ninyo, pwede kayong mag-book sa tour agency. At saka basta 15 days lang ang stay ninyo sa South Korea. Yun ang mga rules nila para makalipad tayo bilang Pilipino na visa-free dun sa South Korea, dito sa Muan International Airport. So eligible nga lang siya for 15 days at saka tour group dapat of 5 or more people yung mga kasama ninyo. So ano mga ba ang mga travel agencies na nag-offer ng visa-free travel dito sa South Korea? Ang first travel agency natin ay ang Airmark Tour and Development. Located sila sa Makati City. Pangalawa, Arc Travel Express sa Makati City. Pangatlo, Grand Hope Travel naman sa Cebu City. Pang-apat, Horizon Travel and Tours Manila City. Pang-lima, Marsman Drysdale Travel Makati City. Pang-anim, Pan Pacific Travel Corporation sa Binondo, Manila. Pang-pito, ang Raxo Air Travel and Tours sa Makati City. So, sa nakita nyo, marami ng mga choices na travel agency na pwede nyo i-book or pwede kayo mag-inquire para makalipad kayo sa South Korea na kahit na wala na kayong visa application. So, dun nga lang sa Muan International Airport. Sana naman nakatulong ang aking guide para sa inyo para makalipad kayo visa-free to South Korea. Ako nga pala ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.